AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force. Hahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Safe Elections at 2022. Ano nga ba ito? Ito ay nangangahulugan ng secure, accurate, free or fair elections. Layunin nitong na maisagawa ang malaya, ligtas at patas na halalan. Kaya sambayanan, kasundaluhan, kapulisan, simbahan at pamayanan, maging ang iba't ibang sektor ng komunidad. Halina't makiisa at suportahan ang Safe Elections 2022. Tandaan, boto ay huwag sayangin para sa ikauunlad ng bansa natin. Ilang dekada na ang lumipas ngunit walang nagawang maganda ang kilusan na yan sa buhay ng bawat mamamayan. 54 na taon. Ganoon katagal na sinasayang nila ang kanilang buhay para sa walang saysay nilang paniniwala. Iwaksi mo na ang kilusan. Kailangan ako ng aking bayan! Ilalabang ko ang aking karapatan kahit ibig sabihin nito ay ang pakikidigma! Kailanman ay hindi naging sagot ang armadong pakikibaka ng kilusan bilang tugon sa problema ng bayan. Pero, paano na ang kilusan? Paano na ang aking kinabukasan? Hindi ang klaseng kinabukasan na yan ang pinangarap namin para sa'yo. Yakapin mo ang kapayapaan. Kilusan ay iyong talikuran. Marami ang nabulag na kinakailangang mamulat. Ikaw bilang kabataan, ikaw ang inaasahan ng bayan. Huwag magpagamit, huwag magpalinlang, at lalong huwag hayaang maging kasangkapan ng kilusan. Sa ika-54 na anibersaryo ng New People's Army, ating markahan ang taong ito bilang taon ng tuluyang pagbagsak ng kilusan. Ito na ang pagkakataon upang itama mo ang iyong maling paniniwala at ituwid ang kinabukasan na iyong tinatahak. Kapayapaan para sa lahat. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Mula noon hanggang ngayon, ang iyong AFP Health Service Command patuloy ang pag-aalaga, pagbabalita ng mga serbisyong pangkalusugan para sa mga kasundaluhan at sibilyan. Ito ang iyong usapang health service dito lang sa DWDD AFP Radio. Iba tayo! Hello Philippines and hello world! Ito ulit ang mga kaganapan at impormasyon na maghahatid balita at katuwang mo sa oras na ito. Once again, magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, no? Lalo na sa ating mga katropang nakikinig, lalo na sa areas of parting, siyempre sir, sa malayong lugar, no? Dito sa Luzon area. Napakalayo dito sa mga Cagayan, Baguio City, Isabela, no? I'm not so sure kung napakalamig na area ngayon dito sa Baguio even though it's at summertime, no? But anyway, talking about dito sa mga lower Luzon, South Luzon area, syempre sa may Bicol area, di ba? Diyan sir, sa mga Camarines Sur, sa Taal, no? Malapit. Parang kahapon lang, parang sumabog, no? Or Saturday siguro yun, parang sumabog yung Taal natin, no? Taal Volcano. So, making sure that, syempre, yung mga tao dyan, don't forget, no? Alert level 3, I'm not so sure kung doon na ba talaga ang PVOX, no? With their announcement, but making sure that your safety is our concern, no? Kasi syempre, pag magkaroon ng mga ganong alerto at mga disasters or event, handang-handa naman yung AFP ninyo at lalo na yung AFP Health Service Command upang tumugon ng mga medical services or any rescue or search and rescue operations para mapaihatid. Pero wag tayo, syempre, mag-pray na ganun papunta yung ating eruption, ating Taal Volcano. No? We want
siyempre yung areas to be safe lang talaga lagi. At we would like to enjoy our palapit na po ang ating Semana Santa. No? So anyway, once again, good afternoon sa Visayas area, sa Mindanao, lalo na dyan sa Tawi-Tawi, Basilan, Hulo, na napakalayong area, but still making sure na ating mga katropang nakikinig at nakikibalita sa atin dito sa Usapang Health Service are doing good, even though napaka-critical na area, even in Cotabato area, in Cagayan area, in Bukidnon. So I think pretty sure na the safety of our personnel as well as our AFP soldiers, no, are our best priority dito sa Usapang Health Service. So once again, ito po ay inyong katropang si Major Rhey B. Mallorca, Nurse Corps, ang inyong Assistant Chief for Public Information Office ng inyong AFP Health Service Command. So anyway, tutok lang sa Usapang Health Service. It will be a 1 to 2 p.m. time slot. Isang oras lang po tayo. But definitely, you could have a lot of information, educational, at syempre dito sa Usapang Health Service, ay ibibigay namin at ibabahagi sa inyo, no, yung mga tunay na balita na nagkakaroon dito sa ating AP Health Service Command, talking about our patients, talking about our role, our mission, our capabilities. Kung ano na ba meron ang inyong AFP Health Service Command. So dito lang sa DWDD AFP Radio, ang boses ng inyong Kawal Pilipino. Of course, babatingin natin, no, ang ating mga personalities behind this Usapang Health Service, no other than our group commander or the station manager na inyong AFP MCAG, no? Siyempre, no other than Major Sinon Pancito III. Sir, thank you so much for the opportunity, no, na binigyan nyo kami ng ganitong programa dito sa AFP Health Service Command, Usapang Health Service. And also would like to greet our commander, AFP Health Service Command, Brigadier General Edgar M. Cardinosa, Philippine Air Force, sir. We salute you, sir, and we support you. Malapit na po ang ating AFP Health Service Command anniversary. So, syempre, tutok lang dito sa Usapang Health Service. We do have a lot of surprises for you, and we will announce later, no, what will be our activities, mga recent activities or ongoing activities right now sa inyong Usapang Health Service dito sa AFP Health Service Command. Our Deputy Commander, Colonel Marinela Kailipan, ma'am. Good morning, good afternoon. So nakikinig sa atin, she's the one in charge of our Zumba, no? Every Monday, Wednesday, and Friday. It started, no, last week, Friday, sa parade ground ng inyong AFP Health Service Command, and a lot of our participants from the AFP Health Service Command personnel, staff, may it be janitor, may it be dependents, no, sumasali sa atin dahil sa Zumba na siyempre, nagpapaano dito si Ma'am Marinela Kailipan, no, our Deputy Commander. So, pinumpisa ni Ma'am. So, tuloy-tuloy po yan this afternoon, no? 3 to 5 p.m., no? Saan po ba yung area? Instead of parade ground, it will be done in covered court, basketball covered court ng inyong AFP Health Service Command. Alright, so kita-kita po tayo. Wear your dress, your good attire, no? Kasi meron pong parapol at papremyo ang ating Deputy Commander later on. So, thank you, ma'am, for your support. Also, our Chief of Staff, AFP Health Service Command, Colonel Lauro Oliveros, Philippine Army, sir. And to the rest of the coordinating staff, H1, H2, H3, H4, H5, H6, and H8 or H10. So maraming salamat, sir, sa support nyo. Without you, di magkakaroon ng Usapang Health Service. At the same time, papasalamatan din natin, no, ating mga katropang nandito sa ating, sir, sa ating FB Live, no? Marami na po sila. They're watching all over. Would like to greet Mark Grigor de Niva is watching all over from the Department of Mental Health and Behavioral Science. From Ward 7 Delta, Bea Sebastian is currently listening po, sir. Sir Chirel Imbong, Maloloyon, so watching, my classmate from Cebu City. John Nisperos is watching. And all of you guys, Sarge Edison Baldonado, pabati, sir, from OCG. Ayan, Technical Sergeant Baldonado. So, nagpapapati. Anyway, keep supporting our AFB Live, no? AFP Health Service Command Public Information Office, or your AFP Radio DWDD Usapang Health Service. So, kung di pa kayo nag-follow sa ating official page ng AFP Health Service Command, you can go to your YouTube channel. So, just type AFP Radio Usapang Health Service. Anong date ngayon?
28 March 2022. Akalain mo, patapos na naman ang Marso. Parang papunta ng April, sir. Malapit na. April Fool's Day. So anyway, thanking God for another year, no? So thanking God for another day. March na, patapos na. So in April, we do have a lot of series of activities for you. We do have healthcare fair, no? We will invite all of you guys, no, sa ating mga katropa. It could be from other major service, Army, Air Force, Navy, or it could be from other dependents or civilian human resource or authorized civilians, no? On 05 April, no, magkakaroon ng healthcare fair, no? Libreng-libre lahat ng serbisyong ipapamigay ng inyong AFP Health Service Command in partnership, in collaboration with the V. Luna Medical Center and syempre sa lahat ng bumubuo nitong Technical Working Group or Committee ng Healthcare Fair on 05 April 2022. So, that's it. Thank you po. Thank you, Riza. So anyway, on 07 April, we'll be having a health expo, no? So this is the first ever health expo ng inyong AFP Health Service Command. It comprised of the different capability na meron ng inyong AFP Health Service Command, talking about search and rescue mission, talking about building collapse, of what could be the engineering part could do their role, no, in assisting or giving importance to any disasters or event that may happen along the way, no, sa ating Usapang Health Service. So syempre, we are not expecting everything to happen, no, but at the same time, we are much prepared, no. These units are prepared together with the S-70 from the Philippine Air Force, from the Philippine Army, their rescue capability, as well as your AFP Health Service Command medical teams or other capabilities na merong ipapakita ng yung AFP Health Service Command on 07 April 2022. First ever Health Expo 2022. Alright, so on the D-Day, on 20 April 2022 will be the AFP Health Service Command Anniversary Special. So doon makapakita lahat ng mga activities na ginagawa natin. At the same time, to honor and to commemorate the anniversary of your AFP Health Service Command. That will be our 5th founding anniversary. So patuloy na gumagawa ng importansya ang inyong AFP Health Service Command upang sa ganoon mapagbigyan ang magandang medical at services para sa ating mga kasundaluhan, their dependents, and their authorized civilians. Dumadami na sila, sir. Nanonood sa atin. Or I think 41 of you guys. Thank you for watching. Al Puyuan, Pep Engineering. Good afternoon, sir. Mrs. Coles, hi, sir. Pabati naman from Manila Naval Hospital, Pips. Shira Milan, pa-shoutout kay ko, sir. Mamaya, syempre, mamaya, ikaw yung mag-ano ng ating Zumba. Ayusin mo yung Zumba natin. Para at least maganda naman. From Marjorie Andres, shoutout from graduating PEDIA presidents. Especially residents, especially Captain Candaroma, Cepeda, San Juan, Driz, and Dr. Tirado. Maraming salamat sa opportunity na nandun kayo as resident, no, sa ating V. Luna Medical Center. Timing na timing talaga. Dahil ang ating bisita mamaya, papakilala natin, no? Other than later on. Okay. So, thank you for graduating PEDIA residents na ating AFP Health Service Command or V. Luna Medical Center. Shout out din sa ating mga graduating class ng AFP Nurse Corps Specialty Training Course Class 17-21, I think. So, kanina nag-graduate sila together with our Chief Nurse ng AFP, General Baharin, ma'am. And syempre sa ating mga kasamang Nurse Corps officers sa support na binigay sa ating mga MOS students. No, at least they do have their specialty and they graduated it for, I think, 8 months time, no, sa kanilang residency. So congratulations, Nurse Corps Specialty Training Course, Class 17-21. So anyway, what will be our topic for this afternoon? No? Napaka-importanting bagay. At least we could really understand the history of what your V. Luna Medical Center is happening right now. And of course, we would like to give the overall mission ng inyong VLMC and gaano na ito kalayo compared sa before, no? Talking about the management of care ng ating mga pasyente,
with regards to the trainings and of course the doctors, the nurses, lalo na sa kanilang mga facility at the equipments that is used during this particular situation. No? Ang importante doon, ano ang mga serbisyong binibigay ng inyong Biluna Medical Center towards the improvement ng ating services ng ating mga pasyente. So very important matters to discuss. Also, we would like to know the role mismo ng inyong medical and administrative personnel like the doctors, at the same time yung ating mga medical admin corps na in facilitating the readiness and support in their mandated mission as heroes of this pandemic. Siyempre, they are the one, importante yung mga doctors natin. Kasi last week, we are talking about the importance of the role of your nurse corps officer or nursing service personnel in general. At right now, we are talking about the doctors per se, at the same time, the medical admin corps, at the rest of the admin personnel ng inyong Biluna Medical Center. Gaano ka-supportive itong mga taong to upang marating ang magandang serbisyo para sa ating bayan. Alright. And at the same time, ano yung mga existing challenges na hinaharap ngayon ng Biluna Medical Center sa panahon ng pandemya? Napakalaking role ng ating Biluna Medical Center as the highest echelon of care or the role 3 capability ng ating Biluna Medical Center. What will be their role? What will be their tasks? Considering the number of personnel na na-admit during 2 years ago, it started with this COVID-19 pandemic. Gaano kahirap ang dinaranas ng ating mga doctors at the same time, mga frontliners as the heroes of heroes. So anyway, wag na natin patagalin, we will have a glimpse of the history of your AFP Health Service Command, lalo na ang inyong Biluna Medical Center. So don't forget to watch this. Tutok lang. The AFP Health Service Command traces its roots from the medical service of the Philippine Constabulary that was established on August 8, 1901 by the authority of the Organic Act 175 of the Second Philippine Commission. In 1941, the hospital was bombed by Japanese planes and patients were evacuated at the Quezon Institute. Due to the increasing need of the Philippine Army, the hospital was expanded into a 500-bed capacity on the same year. On the same day, half of the hospital staff was transferred to Mariveles, Bataan as frontliners and the other half remained at the Quezon Institute. On March 26, 1942, Colonel Victoriano Luna was killed when Japanese forces bombarded the hospital facilities. April 1945, U.S. forces liberated Manila. Most of the medical staff were placed on duty with the 227th U.S. Army Station Hospital at Camp Murphy. On September 3, 1946, 1st Philippine Army General Hospital was redesignated as Victoriano Luna General Hospital pursuant to General Order No. 512 by Army Headquarters. On December 1950, Victoriano Luna General Hospital was transferred from Mandaluyong to its present location in Viluna Road, Quezon City with Colonel Ramos J. Salacop Medical Corps as commanding officer. The AFP-HSC is charged with the mission of conserving the fighting strength of the AFP and to effectively manage medical service resources through the application of diagnostic, therapeutic, rehabilitative, restorative, and preventive medicine in maintaining the health and well-being of soldiers and their dependents. The VLMC is a military hospital tasked to provide medical care to military and civilian personnel of the AFP, their immediate dependents, and other authorized civilian assets. It is a multi-specialty training hospital that offers accredited residency training programs such as the internal medicine, surgery, ENT, neurosurgery, orthopedics, urology, ophthalmology, pediatrics,
obstetrics and gynecology, radiology, rehabilitation medicine, pathology, anesthesia, and psychiatry. This is our VLMC facilities. The emergency room, the Department of Radiological Science and Imaging that are equipped with X-ray, CT scan, ultrasound, and magnetic resonance imaging. Our operating room, Medical Intensive Care Unit, Neonatal Intensive Care Unit, Department of Pathology and Laboratory, Department of Rehabilitation Medicine. VLMC is one of a kind. It offers the following services to our injured heroes: prosthetic shops, convalescence ward, rehabilitation medicine, and psychiatric evaluation and management to include but not limited to combat operational stress management, psychotherapy and counseling, and other appropriate intervention. Our Armed Forces Research Institute Medical Service Collaborative Molecular Laboratory is an IATF and DOH accredited COVID-19 RT-PCR testing. With the advent of the coronavirus infection, AFP-HSC upheld its mandate to serve and keep up in providing the essential healthcare services during this pandemic. Hence, the establishment of the We Heal as One Center, Modular Intensive Care Unit, and the Ambulatory Care Department. Preponderance of doctors are also military officers. They are bound not only to perform clinical duties in this institution, but also to provide the health needs of our soldiers all over the Philippines. Especially during this time of pandemic, the AFP doctors, regardless of specialty, are tasked to manage the government quarantine facilities such as the World Trade Center, Bagong Nayong Pilipino, Ninoy Aquino Stadium, and Rizal Memorial Coliseum. They are also deployed to the different DOH hospitals and play a significant role as the medical team leader of Joint Task Force COVID-19 in the National Capital Region, Cebu and Davao. PLMC takes pride not only of its world-class medical facilities and services, but also of its readiness towards further learning, evidently seen in our institutional library, numerous conference rooms, and 2 different auditoriums that can accommodate 250 to 500 participants. The construction of the ER and OR complex is a much-awaited development. It will also house the emergency psychiatry evaluation area, which will accommodate emergency psychiatry cases. With rich history in looking after the healthcare of soldiers, the Armed Forces of the Philippines Health Service Command continuously adheres to its mandate as the premier hospital streamlined towards a world-class armed forces of the Philippines, providing the best health service, source of national pride as the hero of heroes. Okay, at least na panood natin, no? A glimpse of the past, of the history of your AFP Health Service Command, lalo na ang inyong V-Luna Medical Center. So at least sa inyo, those that are not yet, syempre, hindi pa alam kung ano yung V-Luna Medical Center, this will be a glimpse na at least for a fact na nalalaman natin na ito na yung nangyayari ngayon ng V-Luna Medical Center, going through the mission that or our vision to become a world-class healthcare service provider by 2028. Ayun, papunta na po tayo dun. Alright, again, please don't forget to subscribe and follow our FB page, AFP Health Service Command, Public Information Office, and yung AFP Radio Usapang Health Service. So wag na natin patatagalin, no? Siyempre, papakilala na natin. Excited na si Sir, andito, no? So for those of you na it is his first time to be here in the station, so nandun na rin yung konting kaba ba, Sir? But I know for a fact, ito, bakit sa na-invite natin dito? And because of his leadership, no, towards what would be our mission, our mandated mission, to give importance, to give the role of your V-Luna Medical Center, at the same time, to give importance to the role of our services to our siyempre, ating mga sundalo, ating mga dependents, at ating mga authorized civilians na nangangailangan sa atin every now and then. No? Lalo na kung may mga sakit or even simple sakit lang yan. It could be
a matter of how these doctors, how our medical admin, or how this Viluna Medical Center, the organization, do its job to make it sure that your health matters. Alright, papakilala ko na. Wag na tayo magtatagal. Sir, of course, our Chief Viluna Medical Center, no other than Colonel Manuel Fidel M. Magtira, Medical Corps, General Staff Corps. Sir, bati sa ating mga katropang nakikinig at nakikibalita. Ako na, magandang tanghali sa iyo, Katropang Rhey. At sa lahat po ng ating katropang nakikinig sa ngayon, magandang hapon po. At sana ako po ang inyong Chief Viluna Medical Center, Colonel Manuel Fidel M. Magtira, Medical Corps. Ayun, napaka-simpleng ibinahagi ni Sir ang kanyang, siyempre, the personality behind, kung alam si Sir, tahimik lang. Pero when you talk about the role niya as a leader, siyempre, as the Chief BLMC, hindi naman siya magkakaroon ng ganyang posisyon kung hindi niya napatunayan in his mga previous assignments. Alright, so thank you, sir, for the information sa ating mga nakikinig, ating mga katropang watching us live dito sa ating FB page or lalo sa ating YouTube channel. So don't forget, laging nakatutok dahil dito informations, disseminations, and other educational campaigns are very essential on this social media platform. So mamaya we will have a lot of questions to be asked by our Chief BLMC, at doon maririnig at malalaman ng ating mga nanonood, sir, sa ating mga katropa kung what is really the relevance ng ating Viluna Medical Center. Ano ba yung mga role natin mamaya talking about this. So we still have some advertisement muna, sir, and we will be going back for this our segment, okay? Huwag kayong umalis. Tutok lang. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Ilang dekada na ang lumipas ngunit walang nagawang maganda ang kilusan na yan sa buhay ng bawat mamamayan. 54 na taon. Ganoon katagal na sinasayang nila ang kanilang buhay para sa walang saysay nilang paniniwala. Iwaksi mo na ang kilusan. Kailangan ako ng aking bayan! Ilalaban ko ang aking karapatan kahit ibig sabihin nito ay ang pakikidigma! Kailanman ay hindi naging sagot ang armadong pakikibaka ng kilusan bilang tugon sa problema ng bayan. Pero, paano na ang kilusan? Paano na ang aking kinabukasan? Hindi yung klaseng kinabukasan na yan ang pinangarap namin para sa'yo. Yakapin mo ang kapayapaan. Kilusan ay iyong talikuran. Marami ang nabulag na kinakailangang mamulat. Ikaw bilang kabataan, ikaw ang inaasahan ng bayan. Huwag magpagamit, huwag magpalinlang, at lalong huwag hayaang maging kasangkapan ng kilusan. Sa ika-54 na anibersaryo ng New People's Army, ating markahan ang taong ito bilang taon ng tuluyang pagbagsak ng kilusan. Ito na ang pagkakataon upang itama mo ang iyong maling paniniwala at ituwid ang kinabukasan na iyong tinatahak. Kapayapaan para sa lahat. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. All right, once again, thank you for coming over. Ating guest for today, our very own Chief BLMC, Colonel Fidel M. Magtira, sir. Thank you for coming over and give this opportunity para maibahagi naman sa ating mga katropang nakikinig of what is really your Viluna Medical Center right now. So, anyway, we would like to advertise also, before we could go back to our questions later on.
I would like to give importance sa ating mga sponsors, sir, no? Dito sa Usapang Health Service, no other than DDC Pharmacy. Kuya, andyan na siya. Tingnan nyo lang sa screen, no? No other than Miss Dane Digala Castillo Pharmacy. Thank you for supporting us, ma'am. As well as they are entitled to give dito sa mga medicines and medical supplies, no? So, they are located at Iba Zambales. The co-owner of this is, syempre, napaka-mabait, si Dr. Mary Blossom, si Tongko, and Sir Edwin. Sir, maraming salamat for supporting us, and syempre, your products will be advertised in this Usapang Health Service. So, cellphone number, makikita nyo, 0928-500-2247. And next, of course, sa ating another sponsor, Isila Pharma Incorporated. Again, this is a corporation that distributes medicines, medical supplies, and medical equipment, and other laboratory supplies since 1995. Ang tagal na nila ni Ma'am, no? The chairman of which is Ma'am Alicia Bukad. At syempre to Ma'am Gloria, syempre siya yung laging nagsusupport dito sa ating Usapang Health Service. Thank you, Ma'am, for giving us this opportunity. Address 36 Maginoo Street, Barangay Pinyahan, Quezon City. Ayun, nakikita nyo yung email nila. At the same time, yung Abscess V Luna. No, wag natin kalimutan kasi sa atin ito, wala tayong gas pag ganito. At gas station. Sir, the AFP Commissaries Exchange Service ng AFP Health Service Command branch and yung gas station located sa AFP Health Service Command, V Luna Avenue, Quezon City. Siyempre, the items are grocery items, food and beverages, and gas, diesel, and excess. Contact number 0917-818-6158. All right. Oh, ready ka na ba? Ready na, Riza. So anyway, we will now proceed to our question of the day, sir. So maraming nagtatanong ngayon, sir, no? Pwede mo bang may kwento, sir? Ano ba talaga itong V Luna Medical Center at ano po ba ang main task or mission nito? Siyempre, in support sa ating AFP Health Service Command mission. Yes, Katropang Rhey. At sa mga nakikinig po, para sa kaalaman niyo, ang V Luna Medical po, ito po ay yung tertiary, the premier tertiary hospital ng Health Service Command. Ito po yung tinatawag, ito po ay may pinakamataas na level or echelon na tinatawag namin sa military or the last bastion of mga ng healthcare service ng ating mga kasundaluhan. Dito po dinadala ang mga sundalong mga hindi kaya po sa yung mga first echelon, yung galing sa field na lalo na yung mga biktima, yung mga battle, tinatawag natin battle casualty, biktima ng giyera. At dito po natin sila nilalapatan ng karampatan lunas para mabilis sila maipabalik sa kanilang unit or sa kanilang pamilya. Dito rin po, tinitingnan din po dito yung mga dependent ng ating mga kasundaluhan. Dito, yung mga asawa niya, misis lang pala. Magulang at mga anak. Ayun. So, isa lang talaga ang misis ng isang sundalo, sir. Alam mo naman sundalo, Mike, ay Rhey. Katropang Rhey. Alam mo naman, Katropang Rhey, ang mga sundalo is tapat magmahal. Correct. We are faithful enough, sir. No? Napaka-importanting bagay yun. No? Walang ibang question dyan. Alright. Ano ba, sir? Kasali rin dito, yung meron din tayo mga ilang sibilyan na Binibigyang pansin, sir, ng at services. especially may mga kwan tayo, lalo na yung mga qualified civilian natin tinatawag. At saka, yung ibang indigent na talagang for humanitarian reason. Yes, sir. At isa pa, yung lalo na yung, meron din mga civilian na nadamay just in case may Sa gera, sa gera. At yung suporta natin sila na walang bayad. Ayun. So, ibig sabihin nun, kaya napaka-importante dito, ibig sabihin, walang bayad, no? Dito sa AFP Health Service Command, lalo sa V Luna Medical Center, lalo na kung ikaw ay sundalo, asawa, isang asawa lang, ha? Hindi pwedeng dalawa kasi sabi nga namin, bawal po yun. At the same time, yung mga authorized civilians at yung mga civilian human resource ay libreng-libre magpagamot sa inyong nearest AFP Health Service Command or yung V Luna Medical Center. Yan yung po yung role natin. Alright, to highlight lang, sir, sa ating mga katropang nakikinig. Sir, second question, sir. Knowing that V Luna is yung, siyempre, it's a tertiary level hospital, no? Napakalaking hospital nito. So, ano ba ibig sabihin pag sinasabing tertiary level hospital? Alam mo, parang Rhey, ito,
Biluna kasi is we have accredited ng DOH as 1,200 bed capacity. 1-2, sir, ha? Napakalaki pala. 1,200 bed capacity. So, may lisensya tayo para dyan. At ang tanong mo kasi is tertiary. Ang tertiary hospital is kasi yung isang hospital na may kakayanan na gumamot ng mga komplikadong kaso, lalo na kung nangangailangan ng diagnostic or therapeutic management. Na tsaka lalo-lalo na ang mga doktor natin sa Biluna, marami tayong mga espesyalista at subspecialist. Yes, At ito pa, isa pang requirements para maging ikaw ay isang tertiary hospital, yun meron tayong tinatawag na training institution yan. Ayun. So dito tayo ay ang mga bawat department dito is may kakayanan mag-train ng ito yung tinatawag nating resident, mag-train sa iba't ibang departamento like orthopedics, surgery, anesthesia, iba-iba internal sila. medicine. Na may bawat departamento kasi ay may kapabilidad na mag-train, magturo, at higit sa lahat, pwedeng mag-research. Ayun. At meron din tayo, bukod pa dyan, meron din tayong dental service. Yes, sir. Dito So, sa Biluna. partly Kompleto talaga. tayo. Kompleto. Kompleto tayo sa Kaya Biluna. ang tawag ngayon, sir, sa dental is hospital na ba siya, sir? Part of the hospital Health na siya. Service Command. Okay, so ang ganda, no? So it's a total package, no? Meron pala ang inyong Biluna na Medical Center as what we all know, it is a tertiary level hospital. Ibig sabihin, i-highlight ko lang, sir, ulit, dahil we do have different departments. Ito po yung ibig sabihin na maraming pwedeng gawin dahil because of the specialty ng ating mga doktor. Yes, kumpleto So, tayo. kumpleto na tayo, sir. So, kung siguro mamaya malalaman natin kung ano pa yung mga ibang aspeto na bakit natin pinapalabas yung mga pasyente because of other diagnostic procedures na siyempre wala tayo or baka ganun, sir, no? But anyway, much of it is siyempre nandyan na lahat. All package ng inyong Biluna Medical Center. At the same time, sabi mo nga, sir, the residency, yung training ng ating mga doctors, training ng mga nurses, ng ating mga corpsman, kaya siya naging tertiary level hospital. Yes. Tama po ba, sir? So, lahat po, sir, dapat, ibig sabihin, DOH accredited po tayo. Dahil yan yung mandato, sir, right? Yan ang mandato na. Alright, sir. Sige, sir. Anyway, sir, next, no? Considering, sir, no, as of this date, ilan po ba ang mga katropang o dependents na na-admit, sir, or na-confine ngayon sa Biluna Medical Center, considering 1,200 bed capacity pala tayo, sir? As of now, the actual census natin, kasi nga right now, ongoing ang ating ospital, yung kalahating wing. And Yes, sir. babanggit ko kayo, ma'am, kalahating wing. So ngayon, ang total, based on the records na pinakalap ko ngayon, Yes, sir. the present admission is 406. 406. Pero ito nga, nung nakaraan linggo, 153 yung inadmit natin, and So, but dami, with sir. 138 na dinischarge. Alright. So, pero yung total actual census is 406. Kasama na rin dito, yung meron tayo kasing, at least mababa na kaso natin, meron tayong COVID, sir. 38 patient na COVID. Positive. Pero kagandahan lang ngayon, kasi karamihan dito, ando sila sa COVID facility natin, pero karamihan dito, suspect pa lang, Yes, at iba naman ay mild symptoms lang. Alright. Natapos, sana magtuloy-tuloy na, wala na ng mga moderate and severe case. Correct, sir. So, napakaganda ng ating vaccination program na, So, siyempre, with the support ng ating BLMC at yung AFP Health Service Command at Public Health Service Centers, ano? So, vaccination program in collaboration with our Department of Health. Ayun, so, mga kasama, mga tropa, no? There are 400, ilan yun, sir? 400? 406. 406 na admitted dito sa ating Biluna Medical Center. Imagine, ganun kadami. At ganun din kami, kadaming mga doktor o nurses na syempre nagpapatuloy upang magamot ang mga ating mga pasyenteng na-admit, no? So, thank you, sir, for that information. Sir, talking about yung mga pasyente, sir, sabi mo, there are 406, no, na admitted. Sapat po ba ang personnel natin ng BLMC to address lahat ng mga kailangan? Talking about COVID-19 pandemic, syempre, doon pa lang, sir, doon, it's a challenge, sir, di ba? Sa sobrang dami yung surge, pero meron pa tayong mga non-COVID patients, no, na admit sa ating medical. Could be high blood lang, could be dialysis patient. So, sa tingin mo, sir, kaya pa rin ba i-address ng ating personnel? Actually, sa ngayon, parang Rhey, sa Katropang Rhey, meron tayong sapat na mga doktor at nurses para tugunan yung mga pangangailangan ng admitted patient natin ngayon. Well, in fact, alam mo naman ng military, sanay dyan sa
lagi tayo may contingency plan. Naalala mo siguro, nakaraang may mga surge. Di ba nagpapadala pa tayo ng mga... Davao, sir. Cebu City sa lahat, area. diba? No? Bukod dun sa Davao, including here in Metro Manila, Yes. yung mga Joint Task malapit Force, natin NCR. na through the coordination with the Surgeon General, Yes, sir. di ba nagpapadala tayo ng mga doktor sa iba-ibang dito sa NCR, pagpadala tayo ng mga tao natin kahit na alam mo naman Quarantine tayo, facilities. at tayo rin na nagman ng mga quarantine facility. Imagine. Alam mo naman tayo sa military, handa sa lahat ng bagay. Hindi inaatrasan, sir, no? Lalo sa usapang health service sa ating mga medical frontliners, no? Kung ang mga sundalo, sir, ay ready lumaban, ang ating mga medical frontliners ay ready rin bang lumaban, sir? Kayang-kaya. Kayang-kaya. Okay. As we are trained for that. Yun. So, yan yung importante dyan, no? Laging handa ang inyong Viluna Medical Center, lalo na yung AFP Health Service Command sa anumang panganib, sa anumang medical or search and rescue operation. Nandyan po lagi ang inyong AFP Health Service Command. Alright. Next, sir. How about po sa mga usual, sir? Ito kasi yung laging tinatanong, no? Talking about sa mga gamot. Di ba, sir? Siyempre, yan yung... Kaya ka nga na-admit dito para at the same time, hindi ka bibili ng gamot. So, ngayon ba, sir? Kinukulang pa rin ba tayo or kinakapos pa rin ba tayo ng mga medicines na siyempre kailangan ng ating mga pasyente or hindi na po ba nila kailangan lumabas pa sa other hospitals upang bumili ng gamot? Actually, yung issue na yan, matagal yan, lagi na lang nababanggit. Pero sa katotohanan po, meron po tayong sapat na bilang at klase ng gamot sa ating parmasiya. Lahat po ng pangangailangan para tugunan yung mga pasyente natin. Hindi po kailangang lumabas at bumili ng ating pasyente. Meron po tayo, maliban lang po sa mga pangilan-ngilan na especially yung mga gamot na hindi non-PNDF, yes, na talaga naman hindi natin ini-stock yun. Pero yun man po ay kung sakaling meron pong mga ganong gamot, ito naman po ay ating kagad na nire-request at pinopondohan para mabili at maibigay sa mga pasyente natin. Meron din po nga pala tayong subsidy nang gagaling sa Mercury Drug. Yun yung ibang mga branded drugs na ginagamit natin para sa ating mga pasyente na at mga kasundaluhan. Ayun. So, ibig sabihin, libreng-libre ang gamot dito sa Viluna Medical Center. No need po na lumabas ang ating mga pasyente kung, siyempre, marami dito, sir, na na-admit are coming from different areas, no, or unit sa buong Pilipinas, no. So, if ever this is their first time ngayon na napapakinggan nila ngayon na galing sa ating Chief BLMC na galing na sa bunganga ni sir na. Minsan lang kasi, meron kasi, alam mo na, ganyan yata talaga issue. Yes, sir. So there are negative pala, sir. No? Pagka sumisikat ka na, meron talagang lalabas na ganun. Na issue, sir. So Sabi anyway, nga nila, mas marami raw issue, mas sikat ka na. Pero mas maganda lang sa in a positive way. Yeah. So ibig sabihin, nandun pa rin ang direction ni sir, no? Walang ibig sabihin na dito sa Usapang Health Service, we are treating our patient regardless of their rank, sir, no? Yes. Kahit general man yan, sir. Kahit colonel, could be junior officer. Or enlisted personnel ka man or civilian human resource. Parehas ang trato, sir, sa ating serbisyong medical dito sa Viluna Medical Center. Ayun. So anyway, at least nalaman nyo, no, na libreng-libre ang medisina. Hindi kailangan bumili sa labas. Sir, another question dito, sir, no? Para naman po, sir, sa ating mga kagamitan, lalo na sa ating hospital, no? Ano-ano po ba ang mga bagong machines na na-acquire, sir, na siyempre ikakabuti ng ating at ikabibilis ng ating serbisyo towards sa ating mga pasyente? Ito, actually, meron tayong last December lang, binukas natin yung hemodialysis machine. Meron tayong 10, right now, meron tayong 10 machine. 8 is ginagamit para sa mga outpatient, 6 ginagamit sa outpatient, 2 ginagamit sa inpatient, and 2 ginagamit dun sa ating COVID facility. Yan yung ginagamit, yung ginagamit natin para modular, sir. Modular, yung ginagamit sa modular. So, 2. So, total of 10. At meron pa tayong padating na, kasi nga nakita natin, medyo may konti pa tayong kakulangan. So, alam naman, hindi natin titigil hanggat hindi natin masolusyonan lahat ng pangangailangan natin mga sundalo. Sir, was this mga machine, was it donated or pinoprocure pa rin talaga natin? Actually, we procured nakatie up dun sa mga solusyon, mga kailangan but the machine is free with the pre-use of the machine. So, kagandaan nun,
hindi natin kailangang i-maintain ang machine. Once na masira ang machine, they will replace Sila na ang bahala, sir. immediately. So, mas maganda. So, wala tayong maintenance. So, ibig sabihin yung mga solution, mga gamit Yun lang ang binibili binabayaran natin. sir. Okay. So, pero kung nasira ang machine, wala tayong inintindi. That's the good thing about MOA or mga sir, no? Yes, Collaboration maganda yun. with other private. At meron pa tayong padating na 6 pa ulit na set para matugunan ang lahat nung para hindi na tayo kasi although meron naman tayong ka-tie up ng mga ibang dialysis na tayo rin naman ang nagso-shoulder. Kaya lang, siyempre mas maganda, hindi na lalabas lahat ng pasyente, atin na lang lahat. Correct, sir. So, ready. Marami tayong mga doctors, nurses na trained dyan sa dialysis nurse. So, dumarami na rin yung mga pasyente nating nagkakaroon ng mga, siyempre, renal failures, at nagda-dialysis. So, napaka-importanting bagay. Mahal po siya sa labas, sir. How much Yes, does it actually, cost? sa labas, first 120 lang yung session, sagot ng PhilHealth. So, nagbabayad lang tayo ng 500, parang ano lang yun. So, yes, sir. hindi naman siya ganun kaya. Pero iba rin kasi, especially tayo kasi is military. Pangit naman kasi nakakumpine sa ospital, ilalabas mo pa sa Correct. Nandyan na siya, sir, no? Na yun. So, di ba? Parang Yes, hindi sir. ata maganda yun. So, meron po tayong ngayon December lang ulit nabuksan kasi dati po nagkaroon ng ano yan. Yes, sir. So, naayos na po. So, aside, sir, sa dialysis, sir, ano pa pong So, mga sa ibang atin naman gamit? po sa radiology, meron po tayo sa ngayon, meron po tayong 2 CT scan. Ayun. Yung isang CT scan po, yun po yung luma, yung 16 slice lang po yun, donated by the DOH. Alright, sir. Pero, mas maganda po ngayon, meron May na po, bago, sir, di ba? may bago tayo. Ito po yung, kung yung dating 16 slices lang, ang bago nating machine nakarating na actually last week lang, na naka-install na actually, meron lang konting kinukumpleto para maging fully functional. Pero although ginagamit na lang ngayon, parang kumbaga sa na light opening lang. Parang Initial lang muna, sir. Light pa Initial lang pa. siya, pero hindi pa siya nagpo-full blast because Yes, sir. of some mga minor kailangan na ayusin, sir, no? para maging full blast. Yes, sir. Ito po ay ang bago natin. Imagine, dati 16 slices Ngayon, lang. sir? 256 slices. So, napakabilis. Sobrang Kauupo pa lang, tapos na. tapos na, sir. Ibig sabihin, high-tech na po talaga yung mga kagamitan ng inyong AFP Health Service. Yes. Lalo na ang Biluna, sir, Tapos meron na rin tayo meron na rin tayong interventional radiologist. Alright. Ano yun, Headed sir? by our Lieutenant Campos, isa yun sa vascular sonologist. Alright, So, sa sir. vascular yun. At si Major Pabian naman sa interventional radiology. Dito po yung ginagawa yung mga vascular cerebral angiogram, cerebral aneurysmal coiling, Iba-iba mga pala, high-tech. sir. Maraming, So, kumpleto na po tayo. Meron na rin po tayo ultrasound sa carotid duplex scan para sa lower extremities. Yes, sir. Makita natin. Meron dati nagpa-send outside tayo. Oo. Halos kumpleto na po. Yung upper extremity mapping, ABR, at abdominal Doppler, meron po tayo. Meron na rin, sir. Opo. Together, sir, meron din bago, sir, yung magnetic resonance imaging. Yes, meron din tayong MRI. Actually, I'm the nung January, nagpa-MRI ako, sir. Sasabihin ko pa yan. Sabihin mo pala. Kala ko nakalimutan mo, sir. Marami kasi actually, 3 page yung talaga sinigurado ko para masabi ko lahat. Baka, Yes, sir. Yes, sir. Baka magalit sa akin ng mga doktor natin. Tinanong kasi sila kayo ng umaga. Yes, ano sir. ba gusto nyo i-highlight ko dun sa departamento nyo para at Yes, least sir. makapakinggan nyo sa... Correct, sir. At malaman, nakikinig sila ngayon. Baka magalit sa akin. Hi, sa ating mga doctors dyan, sa mga head ng mga hindi department. ko nabanggit yung mga... Yes, sir. So, meron din tayong MRI. MRI. Tapos sa ating sa laboratory din, so headed by Major Mateo, Yes, so meron tayong ongoing training ng accreditation ng testing confirmatory laboratory for HIV. HIV. So sir, ano na rin testing. tayo doon. Tapos meron din benchmarking on the installation of the laboratory information system. Yes, sir. At ito maganda. Ang ating blood bank, magiging blood center na tayo. Ibig sabihin, kaya na, sir. Capable Na rin tayo mag-produce ng mga platelet Iba-ibang dugo. concentrates, Alright. plasma, Kasi yun yung pinaka-challenge dyan, sir, no? Lalo na sa mga patients from nagkakaroon ng yung leukemia. mga special na with mga function. Oo, sir. Kaya nga, i-strengthen rin ng department, nagkaroon ng MOA sa bawat MTF Yes, sir.
for magkaroon ng mag-establish ng yung regular Blood donation, getting, sir. donation para Yes. siguraduhin kasi ang blood magkakaroon tayo ng sariling blood bank o blood Blood center, center actually, na, sir. Yes, sir. na capable na provide ng lahat ng klase ng dugo. Yes. So, ibig sabihin, pag pumunta yung mga pasyente ninyo dito sa Biluna, hindi na tayo mahihirapan at the same time, meron na tayong essential blood ready for, syempre, for, ano natin, sir, no? Yes. Ibibigay sa ating mga pasyente. Kasi yan yung usual na challenge sa atin, sir, no? Na naghahanap pa tayo ng dugo. So, making sure that ating mga MTFs or ating mga units are magbibigay rin kayo ng dugo, no? Your willingness to volunteer yourself, no? Napaka-importanting bagay yun, sir. Kasi napaka-importante sa ating mga pasyente na hindi kayang kumuha ng dugo at the same time, yung dugo mo pala ay you could save lives to other people. At hero ka na rin. Hero ka na rin. Kasi save mo yung buhay ng isang sundalong bayani, hero ka na rin. Ikaw na rin, sir, no? Heroes of the heroes ka na yun. Anyway, sir, meron ka pa bang mga... Marami. Actually, marami meron pa pala. sinasabi rin sa akin ng cardio, meron tayo naka-schedule sa ECG treadmill stress test every Monday and Wednesday. Yes, sir. Meron din tayong 2D echogram every Tuesday and Thursday. Every Tuesday. Aside from yung mga regular natin, ABG, pulmonary function test, by PIB, Sobrang dami meron na tayo pala lahat talaga. yan. Hindi ka na kailangan talagang lumabas. Hindi mo kailangan lumabas. Tapos Hintayin lang yung schedule, sir. Sa regarding sa ano yan, sa gastroenterology, may capable tayo ng gastroscopy every Tuesday. And colonoscopy every Wednesday. Meron din tayong bagong machine dyan. May mga machine na. Bagong machine na inaan natin dyan. At yung sa ngayon, yung, aside not to mention also, yung mga gaya ng different department, orthopedic, sir. meron tayong onco, spine, lahat ng mga procedure kaya natin dito. Especially, yan yung mga specialty ngayon na meron ng ortho, sir. Meron rin tayong subspecialty consultant dito kasi. Yes, sir. Na meron din tayong arthroscopy machine, Yes, mga CT mga image intensifier. Yes, Bukod ang ating surgery din, capable of doing laparoscopic. Lahat ng kaya nilang ilaparoscopic din. Naka-machine na lang, sir, no? Hindi ka na kailangang hiwain na malaki. Doon na lang, sir. It's between, Doon na lang. Parang robotics na mangyari dito. Parang nanonood lang sa TV. TV, alright. And meron pa tayo ngayon, actually, dalawa yung natin, yung hyperbaric chamber natin, Yes, which sir. probably, ang target date natin, inaugurate sa anniversary ng command. Yes, sir. Sana mahabol, sir. April 20. Yes, sir. It was donated by DOHH Pepperin, sir, di ba? No. Meron tayong sariling May hyperwave bago. from Yung previous, sir. yung dati pa, na-delay kasi ang installation nito dahil sa COVID hindi protocol, nakapunta sir. rin dito yung mga taga-Netherlands. Yes, sir. So, although last week, ando sila, na-install na yung Natapos machine. na, sir. Na-install na. So, which is also already functioning. Yes, But sir. most probably, yun ang ating i-open sa this coming anniversary, So, okay na yun. So, Yes, sure. At meron pa tayong padating, yun nga yung siguro binabagit mo galing sa DOH na Department of Health. another machine expected to arrive on June 30 ngayong taon na to. Yes, sir. So, marami talaga, sir. At higit sa lahat, ito yung maganda rin talaga. Magkakaroon na tayo ng yung cath lab natin. Cardiac catheterization laboratory, sir. Yes, nakasi mga minor mga minor makikita nila sa screen, sir, yung mga amount kung magkano po yung mga natin, mga machines na yan. No? Hindi po siya biro. Gagawin na yun ang magkakaroon tayo angiogram. So yung mga may tama sa heart, sir. Yung mga pwedeng hindi na mga lalagyan ng stent. Yun yung invasive. So kaya na natin yan, sir. Kaya na natin yan. Alright. So, at meron pa nga pala, baka magalit sa akin sige, sir, kasi meron din nga pala tayong regular na chemotherapy yan, sessions sa 7 Charlie, sir. Yes, na sinasagot natin lahat ng bayad, mga gamot nila, sir. Basta available. Alright. Sometimes meron pa nga minsan may civilian na talagang lalo indigent. Yes, sir. Lalo na kung may available, minsan sino-shoulder na rin natin yun. Alright. So, ganun na, no? Ganun naka-ready ang inyong Viluna Medical Center together with their different departments, no? And capability ng pwedeng gawin ng inyong Viluna Medical Center with the help of our doctors, with the help of our nurses, and syempre, ating mga corpsmen and different medical personals na in charge dito. Sir, bilisan na lang natin.
Ano po bang mga serbisyong medical ang wala tayo, sir, ngayon? At kailangan pa nating, siyempre, ilabas yung ating mga pasyente. Yes, gaya na sabi ko sa iyo, karamihan ng mga machine natin bago. So, hindi pa tayo makapag-fully functional, gaya ng CT scan, iba pang... So, meron tayong mga pasyente na kinakailangan ipadala pa natin sa ibang ospital. Meron naman po kasi tayong mga MOA o sa ibang makalapit na ospital na meron tayong minsan bibigyan na natin guaranteed letter na once na pirmahan na galing sa opisina ko, pwede po kagad nating pa-schedule yung pasyente at yung bayad natin sa susunod. Catered ng Biluna Medical Center, sir. Babayaran po ng Biluna lahat yan. So, Alright. wala rin po tayo. So, kung basta popondohan namin yan, Biluna rin po, as long as ang pasyente po naka-admit Alright, sa sa Biluna Biluna Medical Medical Center. Hindi pwede yung galing sa labas tapos biglang kaagad na hindi shoulder ng Biluna yun. Pagka yung reimbursement, medyo mahirap po sa proseso pagka ganun. Okay, that is per major service. So, dapat po makita muna ng mga doktor natin at kung talagang kinakailangan, nire-request at hindi naman po magtatagal kasi hindi naman po kailangan bayaran kagad yun dahil meron tayong MOA sa mga hospital. Yes. Like anong mga hospitals yun, sir? Gaya po ng Lung Center, Heart Center, alright. In fact, Cardinal Santos, saka yung St. Luke's, pwede rin po tayo St. Luke's, kasi we do have MSAB na, sir, no? Na partnership ng ating St. Luke's. Alright, so marami na po tayong mga importante dito sa Memorandum of Agreement, no? Kasi importante dito, they do have their specialty ng mga hospitals na hindi natin kaya, no? So like Heart Center, so kailangan natin pagbigyan ng pansin yun. Sir, how about itong mga skills ng ating mga doctors and nurses, sir? Nagkakandak pa din po ba tayo ng mga schoolings or seminars para siyempre to improve the services? Yes, continuous po, even during pandemic, tuloy-tuloy po ang ating programa. Bawat departamento po, meron tayong kanya-kanyang programa para sa ikabubuti, para na rin sa improve ang ating serbisyo. Meron po tayong kinukondak na training dito po sa atin sa Biluna mismo. Meron din po sa mga karating na hospital like PGH na fellowship training po. At at meron din po, actually meron pa rin po tayo galing po sa ibang bansa. So, hindi lang locally, sir. Internationally, pinapadala natin, sir. Pinapadala natin para pagbalik na rito, yung mga kaalamang nakita nila sa ibang bansa, well-skilled na talaga. Well-skilled na. At yung mga trainers of the trainers. Yeah. Pagdating na rito, yun naman sila po, na yung magtuturo, sir. Tuturuan yung mga residente nating andi dito. Alright, so Bukod pa po doon, meron din tayong regular na auditing committee to find out kung ano yung mga fault. Para yung mga fault na yun, hindi na maulit. Alright. So, para may evaluation, sir, no? Para ma-improve natin ang ating services. Serbisyo. Alright. Very important po yun, no? Lalo sa medical kasi we're talking about lives, no? Hindi pwedeng magkamali ka man. It will end the life of every person, no? Napaka-importante po yun na tutukan at siyempre pag-studian natin kung anong ibig sabihin na itong mga sakit na ito at siyempre, anong lunas ang dapat ibigay para sa ating mga pasyente? Sir, as of now, ongoing pa rin ba yung mga projects ng ating Pangulong Duterte? Ano po ba yung mga projects na yun na meron ng ating AP or ang Biluna Medical Center? Yes, actually ngayon napakarami tayong project na ongoing. Isa na rito yung tinatawag na ORER Complex. Ito yung isang bagong building pinakita ko ngayon sa presentation. Yes, ito ay malaking magiging tulong sa atin. Hindi lang dagdag para sa mga admission ng pasyente. Dito rin kasi natin i-house yung mga SICU, MICU, at ibang mga operating room, mga procedure na dito na gagawin. At sa ngayon, yung the first trends, yung sa renovation, from first floor to fifth floor ng wing na A and B wing, tapos na po. At ngayon, ongoing naman yung second trends na yun, na inaasahan natin matatapos ngayong bago lumabas, sir. Magtapos si Pangulong Duterte. Pilitin natin matapos. Yes, at iba pa dyan, actually, na last month, 2 months ago, yes, sir, meron tayong inaugurate na yung parang para sa patient watcher transient house. Na, dormitory, sir. Dormitory na para yung mga bantayan natin na pwede na, it is a 5-story building. Alright. Na more or less 100 to 120 rooms daw, individual rooms, na pwedeng pagbihisan, pagliguan, o pwedeng tulugan at yung mga gamit ng pasyente kasi binabawal natin magdala ng gamit sa... Sir, ginawang sa mga ward kasi bawal. Yes, so pwede lang paglagakan ng gamit nila habang ang pasyente nila ay nakakupain din sa ating hospital. Alright. So napakagandang mga mga projects na meron tayo, upcoming projects. But anyway,
Sir, any last message na ating, as the Chief BLMC, ano mensahe po natin sa ating mga katropa who are doubting, sir, ng ating mga capability na alam nila na ang Viluna Medical Center are improving right now, making sure that the services is doing well, lalo na para, yung iba kasi gumagastos pa sa private hospital, sir eh. Ayaw natin magkaroon ng gano'n na doubt ba? So ano kaya yung masasabi mo, sir, being the Chief BLMC? Simple lang, Katropang Rhey. Ganito lang po ang paliwanag dyan. Kung kayo po ay magpapagamot sa private hospital, lahat po ng gamot, laboratory, mga kwarto, pagkain, pati po professional fee ng mga doktor, babayaran niyo po yun. Samantala, kung dito po kayo sa BLMC, lahat po yan libre. Yun. At kung sakali naman po, yung pangalawa, maaari din po kayo pumunta sa mga government hospital na maaring libre rin po sa government hospital. Ang kwalam po, doon po kasi hindi kayo priority, kasama nyo, kahalo kayo sa entire population. So, pipila po kayo na maaga, tapos sa gilid-gilid lang kayo doon. Sa sobrang dami, sir. Sobrang dami, talagang pipila. While dito kasi you get the best of the both world. In short, world-class service for free. Ayun. Diba? So, ibig sabihin. At yan lang din ang talaga kalamangan nating mga katropa sa ibang institution, sir. Sa ibang, dahil yun nga, yung libre para sa ating mga katropa. No, hindi ko wala kang babayaran. Wala kang gagasusin. Kahit pagkain, di ba, sir? With world-class, sabi ka, world-class service. Parang hotel na rin to ngayon, sir, no? Yung ating Viluna Medical Center. So, yun naman kasi napaka-importante. Yes, libre sir. lahat. So, thank you, sir, for the opportunity, for being our guest. Wala tayong oras. Actually, sumobra na tayo, sir, no? So, sa lahat ng mga natin dyan sa FB Live, pasensya na kayo. Hindi ko kayo lahat ma-shout out sa ating mga graduates ng ER Trauma, kala Genis Cadsita. Marami po siyang sinabi. Thank you, ma'am, for support. And so, those na nandito sa ating YouTube channel, no, nakikinig at siyempre sa ating FB Live, na marami nagko-comment at least nabigyan tayo ng pansin na ating guest for today, ang ating Chief BLMC, Colonel Magtira, sir. Maraming salamat, sir, sa opportunity. Maraming salamat din. So once again, sa mga katropang nakikinig at nakikibalita at sumusubaybay, no, sa ating programa sa Usapang Health Service, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng inyong suporta. Once again, ang usapang programa ito, ang inyong AFP Health Service Command. Next week, huwag niyong kalimutan, no? Patungkol, sir, sa role ng inyong food and dietary services para sa mga na-admit na mga pasyente sa ating hospital. Imagine, 1,200 bed capacity. Gagawa ng paraan upang mapakain lahat. Paano ginagawa to? So later on, we'll still have a lot of things to do here. So maraming salamat. At siyempre, mag-iwan ng isang katagaang si Major Mallorca sa inyo ng tara, usap tayo dito lang sa inyong programa. At siyempre, sa kalusugan at informasyon na busog sa balita. Ito ang Usapang Health Service. Maraming salamat. Goodbye. Plano.